Di, wow. Damay-damay na naman sa cravings, guys. Today, nag-take out kami dito sa Pickup Crispy, Ulo, Pata, and Sisig. Located sila sa Lubao, Pampanga. Pangalawang branch na raw nila to. Very convenient kasi itinawag na namin yung orders bago pumunta dyan. Kaya pagdating namin, mabilis ang pick-up lang. Nagsuserve sila ng mga classic na putok-batok favorites, meron ding rice meals at mga gourmet products. Nakauwi na tayo sa bahay. Ito lahat ng tinake out natin from Pickup Crispy at titikman na natin sila. Di, wow. Harap. Di, wow. Siyempre, palaging magkapares ang crispy pata and crispy ulo tapos isasawsaw mo either sa spiced vinegar o kaya sa maanghang na toyo mansi. So ayan, craving satisfied na naman tuloy ang lola nyo. Napa-extra rice talaga sila dyan. Ito naman yung kanilang sisig. I would say mas hawig to doon sa mga version nila sa Maynila. May saktong asim kaya hindi umay. Kung ayaw mo ng mayo, i-request mo na lang na wag lagyan. Yung pansit canton, tasty and loaded. Hindi lang ng gulay, kundi pati ng lechon kawale at chicharong bulaklak. At kung isa ka dun sa mga taong mahilig mag-ulam ng pansit sa kanin, eto yung perfect para sa'yo. Speaking of kanin, eto at meron nga rin silang mga rice toppings. In-order namin yung kanilang crispy binagoongan. And in fairness, this is very tasty. Ang sarap ng bagoong. Masarap yung bagoong nila dito. Pwede mo rin siyang bilhan ng nakabote. At para naman sa mga hindi mahilig sa meat, eto at meron din silang chicken tenders. This is served with what I think is parang tonkotsu sauce. It's savory and slightly sweet, tama lang in thickness at ang lalaki ng chicken tenders ha. Tapos meron din silang chicken katsu. Isunod naman natin yung kanilang purong-purong crab alige. Yung buo-buo pa siya. Ganyan siya pag puro, guys. Puro yun yung kain na, puro yung taba ng talangka. Wala siyang harina. They also have gourmet tuyo na saktong-sakto yung anghang. Meron din daw sila ng tahong kaso sold out siya for today. Ito naman, burong hipon. Usually kasi isda yung kinakain ko, mas ano pala to, strong yung pagka-ferment niya, no? Pero okay din. So sa mga taga-Lubao na naghahanap ng good quality na take-out, itry nyo na rin ang Pickup Crispy, Ulo, Pata, and Sisig.